Dito na kami sa Heritage Park. So, tingnan natin. Sarado daw yung Heritage Park ngayong winter season, pero yung gasoline alley at yung, I don't know, ano pa yung ibang museum dito. So, wait, dito tayo. Good morning! Ayan, mas kita tayo. Ayan, so, check na lang namin kung ano yung pwede nating mabisita dito. Ang hangin, ano? It's so windy. We have to go inside. Ito, salam. Ito, atapang atao. Malamig. Hindi nagsuot ng jacket na may sleeve. Patigasan ngayon to. Eh, wala namang outdoor eh. Indoor namang better. Yeah. So let's see. Let's go inside. Welcome to Heritage Park. 9 minutes before 90 minutes. At least may free. Clark. Wait, bayad muna tayo. Is this allowed? Yes. No, wala dyan. Ang daming bulsa eh. Mahal, saan mo nalagay yung water? Napakalalim. Naglamadora. Eh kasi... all the way on the back. Here? Actually, all the way back here. Oh, sorry. The gas station's this tall. That's the tower. Nice. Classic. In very pristine condition. Dito na lang sa bunga. Hindi, yung tubo. Or dito sa bunga. Magkano yung ticket? 31 dalawa. So it's $15 per person. No, it's our first time. All right, so this is room 4 with most of our collection of gas pumps and other that we're giving away. And then a lot of our cars and trucks off to the side. Just up that short flight of stairs at the end of the hallway, you can see our service station, which is more about how gasoline service stations became more and more common as cars were, of course, accepted by society and replaced horses. And then down in our basement is the majority of our collections. We've got the elevator There's a just basement. under the Shell sign, and Oh, then to okay, the left okay. is the stairs. All right. And from down there, you can take a look at more of the cars than you see here. Okay. Only the museums are open today? Sorry? Only the museums are open. Only today? this part is open, yes. So the okay. village is closed, and we close at 4 o'clock, but you're welcome to stay all the way up until then. Okay. All right. Thank you. Nice. Yung hinahanap mo ito. Hindi ba ikaw yung nahanap ko? Wow. Bad mood. I finally found. Yan, ganyan siya ka-sweet pag hindi siya galit. Pero pag galit siya, monster. Mamaya gagalitin ko tayo. Yan. No. No, we're not on a tour group. Yeah. If you see this many people come in all at once, and it's not. Had to ask. All right.
Yung mga gas pump. Throughout the centuries. It's an old truck. Tignan natin. Ba't hindi ka dito? May. Hindi ka dito. Ayan o. Hindi ka magsalita kasi dyan ka nagsasalita. Huwag ka naman. Solo ko. Okay siya tayo. Mamaya nang pag natapos ng tatay. Sabihin ko, welcome to Heritage Museum. Ayan, Diba, salita this is ka. Ali Museum. Ito yung mga old and vintage car and gasoline station nila way back. Mga nasa 80s pa ata to no? Or old pa. Sobrang, ano na, Hindi. Sobrang ano na to. 80s modelo na yun. 100 years. Mga ano pa to. Siguro mga 1910. Mga ganong panahon. Ito yung mga gas pump niya. I'm not sure. Tignan mo kung may year yun. Wala eh. Before. Ang galing na. 1918? Ayan, 1918. I'm not sure kung yan yun. Or during 1918 to, home prices is $1,100. Ganun kamura. Talagang mag-appreciate siya at mataas. Oo, ganun kamura yung ano. And ang population ng Calgary is 59,000 lang. Right now, it's 100. Million. Calgary. Mataas Calgary na. is million naman. Wala pa. I think so. Google is the key. Tingnan natin. Pero grabe oh. Ang home prices during that time, Bakit ano 1,100 lang. Well, tapos ito yung mga gas pump nila. Mga 1900s yung mga gas pump. Ito yung pinakaluma. Ang population niya ay 1.3. 1.3 million ang inang population sa Calgary. Before, it's only 59,000. So, naging busy yung mga tao kaya lumaki yung population. Then, marami kasing immigrant na They get inalaw. busy. In fairness naman sa Canada, talagang they welcome all the immigrants all over the world. Hindi lang Pilipino. Napakadami dito mga friends. So, yun yung explanation niya. Ako kasi explanation ko, they got busy. Kaya lumobo yung population. Hindi, makikipag-debate ako dyan. Konti lang ang lokal dito. Napakadaming immigrante. Ano? Ignorante? Baliw. Marami rin baliw. Tumakas na yung kasama ko. Picture na tayo. Mamaya na yung picture. We have all day. I want this. Ayan, ganda. Yan, hindi siya makatiis. Picture muna daw. So, dito muna tayo ngayon sa sa mga vintage na kotse. Vintage. Ayan. Ito yung mga bihira ko nang makita sa Pinas. Umpisa natin dito. Yan. (1908). This one is a Buick Express truck. So, ito ang truck nila dati. 1912 siya. Okay. This one, Star Green truck. 1927. Ganda, oh. Ang galing nag-restore nito. Beautiful. Alam mo lahat yan. Ito ang mga truck nung araw. Hindi ko siya alam, syempre, kaya ako nga siya binabasa. Nung araw,
Eh, paano ano, paggabi? pagkagabi, hindi ko na alam, baka iba na. Ganda. 1929. Ford model. Ito. 1928. Motor. Auburn. 1928. Grabe, ang ganda. Classic. Beautiful. Up to now, pwede, ang ganda pa rin sa daan yan. Oh, pero ang tagtag na nga lang. Bakit naman? Matagtag na yan. Tignan mo suspension niya. Ito, 1937. Ano naman yan? Ano? Terraplane Big Boy Pickup. Ano itong pick up dati? Puro truck sila dati. No? Although, up to now naman, puro truck pa rin dito. Eh kasi syempre, location. Tingnan mo naman ang ice dito, yung snow. Oh, sayang nabasag yung salamin. Saan? Yung windshield. Mm, Ang ganda, oh. Federal Pickup, 1939. cute, no? Ganda. I like the car. Ayan, Hudson Pickup, 1946. Ganda, ang ganda. Ano sabi mo? Maganda? Thank you. Wow! Ito, mas mga medyo modern na gas pump na to. I think around mga ano na to. Although 1926 ang nakalagay. Ang ganda na itong isang gas pump na to. Ayun, oh. Beautiful. Sarap i-display sa bahay niya, no? Sa Pinas, wala tayong mga ganyang klaseng gas pump, eh. Meron man na tago na ng mga collectors. Saan yung kasama ko? So ito, another collection of trucks. International. It's a 1916 International. Coffin nose. So I think sa ano to, para sa deads. Hindi ginagamit nila, parang karo ng patay sa atin yan. Ito naman ang fire truck. Cold front products. Fire truck na ito. Ayan, ganyan kasimple noong araw. Yun lang ang mga tatapakan mo. Walang radio, walang GPS, wala lahat. All manual. Hindi pala siya fire truck, it's a tanker. Maxwell Tanker 1918. Ganda, oh. Yeah, later. Ito yung mga ano. Ito taas mga. Yung mga logo, signage dati naman. Mga signage. Dami, no? Mahal yan. Ano yung mga gasolina lang? Iba-iba. Merong... Ano no? Pero parang mostly... Parang services. Mostly yata. Parang auto services. And then yung mga alignment. Yan. Auto services.
Yeah, yung mga signage na yan, ano na yan, super mahal na yan. Baka hindi na kayang bayaran Ano ba ng to? pera yan sa Store lang mahal. ba talaga nila yan? Hindi, kunwari lang yun. Ako, ito rin dati yung mga store. That's what they call it, artifacts. This one, ano to? Do not touch. Wala, mga drum lang nila before, artifact yun. Lalagyan nila ng mga goods. Yan, nalagyan mo fruits. Ayun. Lalagyan mo sibuyas dito. So, meron ng Chinese grocery nung araw. Oo, dati pa naman ang Nung 1923, may Chinese grocery na dito sa Canada. Malupit ano, sa Northeast Calgary, meron din nung 1911. Tapos naging grocery store nung 1917, which is Chinese grocery store, ah. Galing, ah. Eh kasi diba, all over the world naman kalat na sila. Talagang mga Chinese negosyante din, ano. Talagang Ikaw, negosyante noong mga ka ba? araw. Ako lang yata yung Chinese na hindi negosyante. Nabudol ko daw siya. Binentahan ako ng peking alahas. Eh, nabudol ako. GM truck. Ganda. Ah, 1927. GMC sedan. Oh, ito pala ang sedan nila. Sedan nila noong araw. Ayan. Ito na yung generation ngayon ng mga fuel pump. Oh, ito although sa mail ito. This one is for mail. Mga sulat. Mailbox. So this one is the pump na. This is a portable pump. Ang shell talaga, history na rin ang shell. Yeah. May shell na year. So this was the first gasoline pump. Now this is the modern pump right now. Ito na ngayon, di ba? Yes. So, alam mo na kung paano mag... Yeah, I know how to use it. Noong Ako una hindi hindi namin pa. kasi alam kung paano. Ako hindi pa. Turon mo. Well, may ano rito eh. Nakalagay dyan kung ano yung i-purchase mo. Like, magkano? 20, 10. Okay. Kung other amount, kung $5 lang. You press the $5. And then, there's a code here. Pag sinabi nila i-tap mo na yung card mo or insert. So, eto tulad nito, insert. Lagay mo dyan. Tapos, pag-lip mo ng nozzle, pindutin mo kung ano yung gusto mo. So, lahat ng product lumalabas sa iisang hose lang. Sa atin kasi separately. So, dito sa iisang ano lang siya. Safe ba yun? Sa isang hose lang. Safe ba yun? Magkakaroon kahit paano ng halo. Pero, ginagamit naman dito, matagal na eh. Okay. Dito muna tayo. Okay, tapusin muna natin dito. Ito na yung mga kotse ng mga mayayaman. Yan. Yes. Ano to? Auburn. Auburn 1932. So kapag may ganito ka noong araw, big time. Yan siya, Auburn. Pakita ko sa'yo. Buti na re-restore na kukonserve pa nila yung preserve pala. Tingnan natin yung loob. So I hope medyo malinaw yan. Kasi madilim din sa loob. Sa Pilipinas ba may ganito pa ba tayo? Alin? Yung mga ganito. Museum? Hindi ko sure kung meron sa Pilipinas. Alam mo naman tayo, pagka taga-Pilipinas yan, hindi mo masyado pinapansin yung ganito. Pero kapag nasa abroad ka, yun ang mga hinahanap mo. So parang kung andyan hindi mo hinahanap, pag nawawala sa kamuha natin. Oo.
Parang pag-ibig. Pag nawala na, tsaka mo hanap-hanapin. Now, ito naman. Mukha siyang ano. I think it's a sports car to no. Ano ba yan? Ay, may interactive siya. Ayun o. 1931. 1931 L29 Ford. It's the first American. Siya yung kauna-unahang sasakyan ng mga Amerikano. First American car? Front wheel. Ah, front wheel drive. Siguro yung nagagamit nila ito pag ano yun. Di ba may mga old movies minsan? May mga ganun. So, dito ka uupo sa likod. Ano ka sasampa dyan? Pasahero kasi. Dito. Tsaka doon. Tapos sasakay ko doon. Pasahero kasi. Top down eh. Hindi nga top down, open eh. Paano may na-top down? Wala kang cover sa taas eh. Na yung top na yan natatanggal ko dyan. Eh, dun lang. Pero sa mga pasahero sa likod, wala. Pagka umuulan, tago ka dun sa loob sa sarado mo. Parang ganda. Yeah. Actually, ang ganda niya. Supported by Dick and Lois Haskell. Galing. Ito, masasabi kong ano, sulit yung ibabayad mo dito. Yeah, hindi ba tayo bogus? Hindi na ano. Hindi na kami na ano tawag natin doon? Na-scam. Hindi na kami na-scam. Ganda, ganda. Joke man yan. Yeah. Highly recommended tong area na to. For Yeah, the food. actually worth yung bayad dito. Medyo malayo lang. Kasi kami, bus, train, tapos nag-Uber na kami papunta rito. So from city center, yung Uber namin is $20. Hanggang makarating kami dito, tapos nagbayad kami ulit ng entrance na $15 each. So this one is... Ito medyo ano na to, modern car na to. 1956. May hindi. It's a Plymouth 1956. Plymouth 1956. Sport Suburban. Ganda, pati kulay. Station Girl na wagon. Girl na girl. Ayun, dapat may model. Hindi, kasi ngayon yung mga noong araw, di ba? Pakita ko sa inyo. Ulit yun lang. Station wagon. Ito yung mga mahilig mag-camping. Pwede ka magdala ng ganito. Actually dito usong-uso to. Napakaraming yung ganito rito. Tingnan natin sa loob. Tapos yung gas niya, gasol niya sa labas. Tapos may gasol siya sa labas. It's a holiday trailer, 1959. Ganda, no? Yeah. Ito yung Parang top ikaw down. lang. Wow. Sa wakas, inamin mo rin. Mukhang camping trailer. Ito, ano kaya model to? Ano yung model yan? Kasi hindi makakalayo yan. Wala pa. Top down. Open, walang Chinak na din. Actually, parang pwede na sumakay. Ayan o, papapicture ka. You're gonna wear that. Later tayo mag-picture. Later magpipicture kami, sasama namin.
tayo. Okay, we'll go to other places. Mag-video after video. Ito, medyo matinding gas pump. Twin pump na siya. Yung kanina nakikita natin, puro single pump. Ito, puro twin pump na. Ayan. Ito, Tokheim. Ito, familiar ako sa brand na to kasi nasa petroleum industry din ako before. So, gumagawa kami ng mga ganyan, ng mga pump. Pero yung mas modern dyan, hindi yung ganyan kaluma. Ito, isa pa ang ganda rin. Oh. Ito. Maple leaf gasoline. Co-op. Ito, another part. Yan, another part na. Cadillac na. Ano to? Mga Cadillac, 1905. mga pang-outdoor. Yung mga traktura. Actually, ang concept niya is para siyang ano, yung motor shop. Actually, up to now, ganito pa din naman ang itsura ng ano rito, ng service center. So, ganun din. Ayun, may mga roll-up kasi nga masyadong malamig outside. So, they fix your car inside. So, yung amoy yun pa rin. Pati yeah, yung even amoy. the smell. Smells like grease. Grease lightning. Ito si Mater. Medyo mas old school pa kay Mater. Yung sa ano, sa cars. Ito yung usual na ginagamit pag may mga service ka. Ito yung pang towing nila. 1915 tow truck. Ano yan? 1908, Michelle. 1908 Mitchell. Bakit mo yung mga sa'yo ay kakapit? Mitchell Motor Car Company. Diba sa movie? Hindi na siya nag-exist ngayon. O, diba sa movie? Sa movie na lang nag-exist yun. Siya mo yung labas o, yellow. It's 1928. Parang yung ano, gulong natin sa kalesa. Hindi yan, man. Manipis. Kahoy siya. Tsaka manipis yung gulo. Made of wood. Wood and metal. So yung mga collectors dyan, ayun, nasa taas, oh. Yan yung mga gusto nyo. Ayun, oh. Pati yung mga signage, oh. B-twin engine. Ito, ang difference. Pag B-twin, kasi ganyan yung makina. So, ito, tsaka ito, kaya siya B. Ito, 2-cylinder engine. Padiretso naman siya. Tawag din natin dito is inline. So, naka-straight lang siya doon. Dapat sa'yo yung mga parts ng sasakyan. Ay, ano na yung dalawang yan? Oiler. Ito yung pagka nandyan yung mga langis, yung mag-oil ka ng sasakyan. Ayan, makina din yan. Ito makina to. Ito yung pinaka-cambio. Nakikita nyo lang ito, hanggang dito lang nakikita natin dahil nasa ibabaw. Pero ito yung nasa ilalim talaga. That is manual. Yeah, this is manual. Ito yung cambio natin. Pulutin. Grabe, ganyan lang kaliit yung engine nila before. Yan, baga nung wala. Ano laki yung engine natin ngayon? Ayun, lalo na yan. Ang liit, oh. Oo nga. Tata. Ano yan, matic? Ay, ito. Matic eh. Ito, ang liit, oh. Tingnan natin. Manufacturer. Engine naman kasi ito, hindi naman siya transmission.
Tara, let's. Okay, there's the stairs. Let's find ways. Sira yung elevator, so let's take the stairs. So basically, sa Canada, kapag winter, halos wala kang mapupuntahan. Indoor naman. Yeah, diba? May ilaw pa kami. Uy, ang dami pa dito. Ito siya. Selfie like. Ito dating cafeteria naman. And it's still working. Oh, plenty of classic cars. Mas marami pala dito sa baba. Akala ko yun na yun. Kuta mo na. So many. Cute, no? Grabe. Ngayon lang ako nakakita actually ng sobrang daming ganitong model ng sasakyan. Yung sobrang classic. Yung mga nakikita ko kasi like yun sa Australia, medyo mas medyo modern na rin yun eh, no? Oh. Ito yun talagang sobrang classic talaga yung mga kotse. Dito pala nila tinatago. Popost ko naman yung mga picture nito. Isasama ko siguro sa video. Ganda. Ayan, it's 1911, 1909, 1915. So early 1900s talaga itong mga kotse na to. Video natin. Similar design. But it only has 2 feet instead of 1. The other one only has 1. Yan, ito yung pan-deliver nila ng ano. Pan-deliver nila ng mga beer. Ayun, nasa likod. Yung mga cake nasa likod. Welcome to my truck. Subscribe pala kayo sa kanya. Sa kanya yung My Travel. Pero magkasama din kami dun sa Lakwatsero, JaMai. Huwag kayo mag-subscribe sa channel ko, walang kwenta. Lakwatserong JaMai kasi ano yan eh, Jake and Mai. So pinagsama namin. So yun yung official na channel namin. Ito yung ginagamit sa Shell. So alam nyo na. Noong 1912, ganyan ang ginagamit nila. Ito pala, may Mac pala rito. Ayan. Kita niya. There. It's a brand. Ito, Federal. Ito yung dump truck nila. 1945 na dump truck. Oh, Chevrolet. Chevrolet tow truck. 1941. Ito tanker din, no? White fuel tanker. So meron ding brand pala ng white before. White Motor Company. Ngayon ko lang narinig yung mga yan. Kakaibang pump to.
Ito yung manual hand pump na ginagamit. Yan ang mga fuel tanker nila. Oh, ito ang pinaka old school na tanker. 1910. Tapos, Fuel tank wagon. paano nila pinipilit yung kalesa? Yung gulo. Ganyan lang. I think kinakabit naman yata sa ano yan. Kinakabit naman sa sasakyan. Early 20th century. Or tignan mo, baka hinihila naman. Hinihila ng kabayo. Gabi yung amoy ng nandyan pa rin until now. Sinisipon ako na sa amoy ng ng oil niya. Ito, it's a 1935 Diamond tow truck. Ito yung mga pangmayaman. Mga 1907, syempre bihira pa dyan ng mga may sasakyan. So nakaka-afford lang yan yung mga mayayaman talaga. Mga ma-impluensyang tao, usually mga nasa gobyerno. 1935 Austin 7 Nippy. So 1949 uso na yung motorized bicycle. Endor Pixie. Yung bike, ano ba yun? O Jared Pixie, oh. May battery din ba yun? Wala. Ayun, may tank. So, di gasolina siya. Ayun, may motor sa likod. Ayos ah. Bakit kaya hindi na ituloy yung ganyan? Hindi, meron naman. Meron sa atin yun. Meron ba sa atin yan? Oo. Pero ngayon meron na. I mean, dati, meron na rin pala. 1949, uso na. Ito, 1918, McLaughlin Buick. Ito raw yung car of royalty and gangster. So, ito yung mga madalas kotse ng mga gangster sa noong araw. So, ibig sabihin, pag sumakay ka dyan, Yung mga or Bonnie and Clyde. gangster ka. Parang gano'n. Mga Bonnie and Clyde. Usually sa movie, di ba, nagamit din yung mga yun. Yan. Ito yung mga dati nilang ganun. Parang kalesa. Hindi pa McLaughlin. Kalesa talaga. McLaughlin is owned by General Motors. 1910. Ito, Grand Roadster. 1914. It's a 1912 Roadster. Gusto ko yung ganitong kulay sa Porsche. 1930 Roosevelt. Ito, 1981 Alma. Ikaw, 90 na, no? Ako, 91. Pal mo ako. Ganyan. Actually, mga modern cars ngayon, di ba, halos ganyan na yung mga kulay. Anong kotse yan? Hudson Traveler Sedan. Hudson, 1940. Meron din sa cars yan, yung palabas. Yung parang... 34 years na lang bago ka pang anak. Grabe ko naman. Oh, bakit? Bata pa po ako. Bata pag-iisip. Batang isip. Ang galing po nito. Ito, ang pinakamaganda. Invisible car. Wala po yung likod. Hindi nyo nakikita. Pero malamang andyan lang yan. Pag dumaan ka, baka mauntog ka. Made by Ford. Yeah, spare tire nila yun. Diyan yata na ano eh. Ay.
Diyan yata nakuha yung sa jeep eh. Di ba ang jeep ganyan din? Actually, tsura nga ng jeep yan, ha? Ayun na yung may gulong sa side. So, baka dyan nakuha yung sa Jeepney sa Pilipinas. mga jeep sa atin. Pero alam mo, dapat may ganito rin tayo sa Pilipinas. Eh. Yung mga luma nating mga sasakyan. Siyempre, iti-treasure din ng mga ng Pilipinas yun. Yeah, wala kasi tayo museum ng ganyan. Meron naman, pero walang kotse. 1916 Ford Model T. Yan narinig yun. Ford. Talagang Ford ang masyadong Ito, medyo grown up na to kasi Ford Model TT. saka close na siya. 1925. Yung isa T lang, ito double T na. Yung ito masyadong taghirap pa. Ito yung medyo mga nag-umpisang T. Ford Model T 1915. Ikutan natin yun. Ayun, hindi natin naikot yun. Yeah, yun kanina. Ito gawa sa kahoy. Imagine, ganun kakapal ang yelo dito. Ganito lang yung sasakyan nila dati. Ganun kalamig yun. Yeah. Diba? It's a 1913 1HC auto wagon. Yung body niya halos gawa na sa kahoy. Body car and auto wagon. May mga metal pa rin naman. Yung sa mga suspension niya. Metal pa din. Ay, yung pinaka-latest. Yan, old school. 3-cylinder, oh. Made by wood. Yan. Wood ba yun? 3-cylinder. Paano Manual gumagana start yun? siya. Yan ang gagamitin mo para ika-crank mo siya. Pagka pumutok mo sa spark plug niya, dala-diretso na. So yan, medyo gawa rin sa kahoy. So, ibig sabihin bago ko sumakay, dito ka papaikot. Ganun yun. Ang sabi niya, bago ka daw sumakay, bago ka magpapaikot. Di ba parang babae? Ay, Ay hindi, para pala tayo mga lalaki. bakit? Di ba? Paikutin muna tayo bago tayo sakyan. Weird. Ang kawawa talaga tayo mga lalaki. Ganon? Nakakalungkot kasi inuuto-uto lang muna tayo. Tama, di ba? Hindi. Nagdi-disagree. Ito naman, ang kulit ito. Ayan, paikutin mo din yan bago masakyan. Ayun sa harap. Ano? Matino ba yung ginagawa mo? Oo, matino yun. Matino ako, di ba? Comment below. Comment po kayo below. Ang kulit ito. Ito na yung high-end nila. Next, ano na yan? Mga pangalawang anak na yan. Dump truck. Ito ang kulit naman. Ito, ano ito? Tanker. British American Oil Company fuel tanker carries 5-gallon cans, which should have been used for measured out gasoline 1929. and filling the tank. Ayun pa pala yung tanker yung isa sa likod. Yun. Sayang yung travel nila kung ganyan lang ka-liit, no, dati. Eh, dati naman kasi, hindi naman sila masyadong lumalayo. Sa layo ng distance. Ngayon lang naman, nung nagkaroon ng mga highway, so pwede na mag-transport ng malayo-layo. Kaya dati, ang liliit ng capacity ng mga tanker. Ang ganda. Sulit dito, punta, pag nasa Sulit Calgary dito. kayo, huwag yung i-miss tong Heritage. Heritage Park. Yeah. Punta kayo sa Gasoline Alley Museum. Gasoline Alley Museum. Gasolinahan ni Ale sa Pilipinas. Ale po ang tawag sa akin. Ale. Pagas nga po. Wow. Siya. Nainulo siya, no?
dito ka sasakay ng train. Meron kasi silang promo dito na pwede kang sumakay ng train papasok sa loob ng village itong heritage park na to para maikot mo siya lahat-lahat. Kaso ngayon sarado siya. So walang train na umiikot ngayon. I don't know kung how much yung bayad nila. So probably babalikan ko to after a while kung aabot pa. So let's see. Summer kasi dito medyo matagal pa. Mga bandang June pa. So we'll see kung nandito pa kami by June. So yun. So that's about it sa historical park na to. Yung museum muna. Yung kasama ko na doon na. Kaway ka muna. Nung una, naghahanap na siya ng pagkain. Kasi hindi pa kami nagla-lunch. Asawa ko, ayun. I think we need to go back to downtown. Doon na tayo kumain. So, yun ang journey namin sa historical park. Maganda dito. Well, mostly sa gasoline museum kami. Papalik na lang nga kami. So, uwi na kami. Bye-bye. Bye-bye. Thank you. I am Jake. And I am Mai. We're JaMai. Okay, so if you like our channel, please like and subscribe. And share. Thank you. Siya si My Travel. Meron din siya, nag-i-start na siya mag-vlog. Pero magkasama pa rin kami. Ayan ha. Yeah. Okay. Thank you. Thank you for watching. Bye-bye.